Mga tamo. Mm. Mm. Ay, sarap. Mm. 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 Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng sinigang sa bayabas na buto-buto or sa Kapampangan po, bulanglang babi. Yes, mga kapudis, at meron tayong lechon mascara dito. Opo, ayan. At meron tayong patis at mantomi. Opo. Mga ka-foodies, bago po kami kumain ni BBM, gusto po namin introduce sa inyo ang gamit po naming microphone ni BBM. Ito po ay ang Maono WM820A1. Ayan. Bali, wireless microphone po siya at lavalier type po. Sa mga gustong mag-order, nasa Lazada at Shopee. description box po namin ang link, kaya i-click nyo na po at mag-order na po kayo. Sa mga nagbablog at ASMR, ayan, pwedeng-pwede po sa inyo to. Yes. Maono WM820A1. Ayan. Yes. Ito po siya, oh. Ayan, mga kapudis. Ako din. Oo, na yan. Kaya mga kapudis, bago tayo kumain, mag-pray muna po tayo. Opo. Amen. Ayan mga kapudis, malinis na yung kami namin. Mga tamo kayong Kapampangan. Manganta na po. Opo. Ayan, unang subo natin. Tigtig na natin, syempre, yung Oo, malutong. syempre, malutong. Para marinig natin kung talagang dinig na dinig yung lutong. Ayan, unang subo tayo. Unang subo tayo. Ang unang subo, mga kapudis, para sa inyo. Kain po tayo mga foodies. Mga tamo. Hmm. Hindi na siya masyadong ganong kalutong, mga kapudis, kasi nalabigan sa Aircon. aircon. Mm. Um, Nakikita yung kanin ko. Ayan. Yan. Mm. Ayan. Para makita ninyo. Gusto mo yung Ayan. masarap yung Ayan. Hmm. Mm. Ano tayo, baboy? Sarap. Mm. Pa. Gusto ko may sili. Namis ko to. Patis. Oo. Nakakamiss daw na bal. Yes. Mm. Tapos umuulan, makapudipis. Ang sarap.
Gandos. Malabas siya. Baba na natin ito. Gusto. Ay. Ito. Oh. Eh? Ano yan? Mata? Mm-mm. Ang sarap. Excuse. Sarap. Sarap. Mainit. Excuse me. Tapos yung sausawa mo, patis na madami sili. Kaba. Kaba ng puti pinis. Gusto mo sa patis. Ang taba. Baboy? Oo.
Ito yung bayabas yung mga kaputipis. Kanindos. May talong pa. Oh. Ay, salamat po. Sarap. Isa ba ko? May sabaw pa ba? Tama na yan. Okay na yan. Sarap ng sabaw. Try nyo na to, mga kapatid. Sobrang sarap. Sarap. Init ng sabaw. Pinawisan ako. Ay, salamat po. Sarap. Ayan. Ang sarap. Ang sarap kumain ng sabaw na mainit. Lalo na kung ganito yung panahon. Makulimlim. Malamig. Ay, mga foodie bees. Punas tayo. Try nyo na pa, Maon, no? WM820A1. Ayan, wireless microphone. Sa mga kapwa po namin mukbangers, ASMR. Ito po na po, mag-order na po. Yung nasa Lazada at Shopee po. Order na po kayo.
I-check na lang po kung magkano po yung price po niya. At syempre, naubos po namin ni BBM ang sinigang na bayabas na buto-buto. Ayan. At saka, fried mascara. Ayan. At gusto din po namin magpasalamat at shoutout ang mga members po namin. Platinum B, Queen Natsu, Mickey D. Albert, Me Vlog, Golden B naman po, PJ Family Mukbang, Silver B naman po, J Mansop Channel, Jax Live, Raw and Cook Food ASMR, Carl Popper, Mads Helen, Chenhen Capares, Julian TV, Hampas Lupang Burgis, Hungry Mangyan, Inyaki Eats. Ayan. Meron po silang YouTube channel at Facebook page. Please mag-follow at mag-subscribe na po kayo sa kanila. At sa mga subscribers po natin sa Facebook page sila, Kyle Popper, Cindy at si Ma'am Shi iVlog. Meron po sila mga channel at Facebook page. Please mag-follow at mag-subscribe na po kayo sa kanila. Yes, mga kapudipis. At shoutout din po kila Madeline Pantiglunas, Del Necesito from Payatas A, Raida Macabatal, Marcelo De La Cruz from Italy. Ayan. Thank you so Hello much po. po sa suporta po ninyo. Shoutout po. Ayan. At sa mga silent viewers at mga nakasubscribe at nakafollow po sa amin, thank you so much po sa suporta po ninyo. At sa mga nagbibigay po ng star sa amin sa Facebook page, thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin. Yes, mga kapudipis. At shoutout po pala sa mga Team Matibay. I love you po, Team Matibay. Opo, I love you so much, Team Matiba. Kay Shopo, Leia Payawan, Ate Leia Baby Payawan. Alison, Cherry May Makalisang, Reggie May Banyares. Ayan, shoutout sa inyo. Shoutout And po. love you all. Jason Laksamana, Yorwawa, Senior Mimi, Mads, Ellen, and Stella Batusin, Edenia, and Saleh. Shoutout po. At kay Alma Paredes, shoutout po sa iyo, ma'am. Thank you so much. At kay Chen Lumubos, Aunt King, thank you so much sa inyo, sisi ko. Maria Kaluwag, shoutout po, At Nanay. kay Nanay Babes. Babes, at kay Nanay Susan, shoutout po. At kay Tita Christine Rodriguez Alvido. Ayan, Yes. shoutout po sa iyo, Shoutout Tita. po, Tita. And thank you so much po sa suporta. At kay Trevor to North, at kay Pat Arcilia. Ayan, thank you so Yes. much po sa suporta po ninyo sa amin. Yes, mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, Instagram ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, at The Foodie Bee Vlogs, at Kusinang Kabalan. At syempre, Mauna Wireless Microphone po. Order na po kayo, nasa Lazada at Shopee na po. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to To like, share, and subscribe. Thank you. I love you.